Itong motor na to, almost 1 year na hindi nagamit. Kaya nung pa-startin, natuyuan siya ng gasolina. Di syempre, sinalinan ko. May start naman. Kaso nga lang, pag i-revolution mo, namamatay. Bali, idle lang siya gumagana. Para, ang problema nito kadalasan, pag nai-stuck yung karburador, kaya tatanggalin yung karburador. Hindi siya yung FI version ng ating classic. Ayan, tinanggal ko na yung yung tangke. Napakadali lang magtanggal ng tangke, guys. Itong to, dalawang screw lang yung tatanggalin mo dyan. Ito yan, kinabit ko para syempre hindi malito. Tapos meron siya rubber damper sa ilalim. Pag tinanggal mo tong isang to, syempre unahin mong tanggalin itong fuel gauge. Huhugutin mo muna yan. Huhugutin mo rin tong fuel line hose. Pagkahugot mo nun, luwagan mo na dito, kalasin mo to. Yan, then pagka na maluwag na, wala na to, hihilahin mo lang ng konting pa ganun yung tangke. Tapos ayun, maglulus na siya, pwede mo nang iangat. Ganun lang kasimple. Tapos ngayon, para matanggal natin yung karburador, yan, para sa susunod hindi ka na magtatanggal ng tangke. Ang gawin nyo lang, kasi ang ginawa nila dito, yung yung itong tawag dito, yung clamp, halos itinapat nila dito itong screwhan para syempre pahirapan nga naman yung mga owners kung paano magme-maintain. Kaya ang gawin nyo, pag naluwagan nyo na yan, iikot nyo na lang to dito, yung dito sa ilalim pwede mo na i-access. Kasi bago mo matanggal yung karburador, tatanggalin mo to dito sa may head, yung dalawang bolt na yan, tanggal yan. Tapos yung clamp dito, tanggal din, tapos huhugutin mo ng ganun. So try na natin kung mababaklas ko. Yan, since naiisod ko na to, yung isang clamp dito sa loob, nasa ilalim na, pwede mo nandito kalasin. Pwede mo na dito luwagan yung nut nya. Hindi katulad dun dati, dito talaga itinapat para tanggal lahat pagka yung mag-aalis ka ng karburador. So ngayon, mas madali. So naluwagan ko na. Yan. Ito naman ang kailangan nating alisin. Dapat socket. Pero since maluwag na, yan, nabakalasin. Una. Lagay lang natin dyan. Tas next. Ito masikip, pinakamasikip to. So yan, pansin nyo, naangat na yung karburador. Luwagan na lang uli dito. Siyempre, tanggalin natin tong throttle cable para hindi na kayo mag-a-adjust. Dito nyo natirahin. It's that simple, guys. Okay, tanggal na. Tingnan nyo, baka may sensor pa. Bagay, hindi naman to FI. Tapos yan, see? Hugot agad. Natanggal ko pa to. Dapat dito na lang pala dapat. Ayan. Huwag na lang galawin to kasi ito yung adjustment. Okay. Kalas na ang kanyang puso. Grabe, guys. Naamoy nyo ba? Amoy na panis na gasolina. Sigurado daming bara nito. Okay.
Okay, paduguin muna natin. Itong dugo niya ang panlilinis natin. Huwag yung gagalawin to pag maglilinis kayo. Yan. Yung adjustment ng air fuel mix. Don't ever touch it. Maliban lang kung sanay ka na. Hindi naman pala masyado. Yan. Jet 1. Kailangan natin ng compressor dito. Nangitim na nga siya. Oh, barado. Ito yung kailangang gumana lahat ng mga butas niyan. Tsaka dapat nasisilip mo to para malaman mo kung okay siya. Okay. Hindi na nasisilip guys. Wala akong nakitang liwanag. Ito lang naman nalilinisin dyan. Ito ginagalaw lang to pag yung nag-overflow siya. Kaya siguro hindi ko muna gagalawin. Dito kung tutusin may secondary jet pa dito pero ito wala eh. Meron yata, meron pala. Ayun. Yung maliit. Gagalawin din natin yun. Sunod natin kalasin. Stuck. Yan, pag natuyuan ng gasolina, ito yung problema sa mga karburador. Once na matuyuan yan, nag-oxidize. Kaya nangyayari, nagbabara yan. Kaya nangyayari, yung motor nyo, hard starting. Lalo na yung mga China bikes. Sobrang selan. Yun. Kailangan natin ng maninipis na wire. Kukuha tayo ng wire na mas manipis dito. Kasi tatanggalin natin yung hindi pwedeng puwersahin. Once na lumaki naman ng sobra yung isasaksak nyo rito, pag lumuwag to mga to, lalakas kayo sa konsumo ng gas. Tapos ito yung titirahin natin ng compressor, compressed air. At saka ito, kung hindi ako nagkamali. Sa tingin ko nga hindi ako nagkamali. Okay pa yung diaphragm niya. Ito sobrang nipis lang nito kaya safe. Pero hindi ko ina-advise na gumamit kayo nito. Ipapalit din naman ako ng carburetor eh. Gusto ko lang pakintabin. It seems not okay. May butas din nga pala to guys sa gitna.
Itong pinakamaliit na jet. Yan. Yan, kailangan lumagpas yan. Yung iba kasi na yung ibang naglilinis na halos lalo na kung baguhang naglilinis pa lang katulad ko. Ito yung mga nakakaligtaan nila. Kaya minsan sabi nila nalinis na yung karburador pero pa rin, hard starting pa rin. So yan, nilagyan ko lang ng ganyan para pag hinila maaligas-gas siya sa loob. Para masaid, lagyan lang natin ng gasolina. Yan. Labas-masok lang. Labas-masok. Labas-masok. Okay. Pwede na. Kanina hindi ko mahipan eh. Hinihipan ko to eh. Ngayon medyo madali na. Madali na siguro. Oh, yun. Talsi ka boy. Tsaka hindi masilip to. Dapat nasisilip to sa araw. Hindi naman sinabi ko sa inyo tumitig kayo sa araw tapos silipin nyo to. Once na nakikita nyo na yung butas dyan, dito sa gitnang yan, ibig sabihin nun okay na siya. Tingnan natin kung magagawa nating masilip. O ayun o. O diba? Yan. Yun. Kanina wala yun eh, hindi halos kita. Kaya pag ganon, pwede na natin ibalik. Isa pang tira. Dapat one click na to. Ito nga pala yung sa yung karayom pag ginano yung nagpapatipid sa gas, nagpapa-accelerate ng makina. Kaya dapat malinis din to. Subukan ko yan. Parang gusto ko ipalis ng loob. Isa pa. Gusto ko pulido tayo. Ulit-ulit ko lang para sure. Huwag masyadong kahigpit dito sa areang to. Sakto lang. Baka mabiyak yung barrel. Yan. Inang nga ulit. Yan. Ayoko sa mga karburador pag na-stuck nagbabara, hard starting. Hindi katulad ng FI, hindi nangyayari yon kasi yung kotse ko na FI halos mula ng lockdown till now 2022 isang start lang, one click
andar agad. Ito hindi eh. Kaya maganda rin minsan yung technology ng fuel injected na engine. Siya, okay. Okay, pwede natin ikabit. Pasok. Napakadali ko lang hinugot ko kanina. But now, it's different. Yan. Okay. Madali lang. Kidoks. Okay, swap. Yan. Yan. Yehey! Sa tingin ko dito lang ako mahihirapan sa susunod pag nagkalas kasi connected itong high tension wire dito sa kabila. Dapat walang sisingawan para hindi siya mag-backfire. Saktong higpit lang, huwag sobra. Oh, yeah. Double check bago natin ikabit. Okay. Saksak lang natin yan dito. Sige natin ito. Hindi pa tumatama ang Ayan. Konti na lang. Tulak. Oh. Yeah, boy. Yan, medyo masikip. Pero okay na, sumakto na. Ito yung rubber niya. The next day. Mga tol, 6 AM. Malamig na malamig pa to. Tignan natin kung ano siya, one click o double click. Parang mouse. Malamig pa.
Siguruhin ko lang na hindi naka-choke. Pinindot ko na yung choke. Yan. I-start natin na walang choke. Oh my God! Wow! See guys, linis lang talaga. Dali walang choke yan, hindi naka-choke. Tapos umaga, malamig pa siya. One click. Ayos. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kalamig. Ayan, lamig pa. Braso na yan. Pwede ko pang halikan yan. One click talaga siya. Hindi siya naka-choke. Ito naman yung sunod nating ayusin sa susunod na episode. Yung minsan kasi nagmamalfunction tong susi. Kahit ako lang na hindi siya naka-choke. Hindi siya naka-choke. Pitigin natin ha. One click lang talaga siya. Parang mas nung nilinis ko yung carburetor, mas okay pa siya nung bagong bili. Kasi nung bagong bili ko to, medyo hard starting talaga. Ngayon okay na. Baka kusa na lang nag-align yung ano niya, air fuel mixture. So yun guys, ganoon ko lang. Pinakita ko lang kung gaano kahalaga pag ikaw yung mismo naglinis ng carburetor ng mga motor ninyo. Sunod natin pag-aaralan, FI naman. Okay. Yun lang guys, sana may natutunan kayo kahit konti sa ating napakaigsing video. Thanks for watching.